Hi guys, welcome back sa aming channel. So, for today's vlog, as you can see, meron kami mga binili, mga coffee. Kasi, mahilig to sa coffee eh. Ako umiinom naman, pero sakto lang. So, magte-taste test challenge tayo. So, yung binili namin sa Dunkin' Donut, McDonald's, Boss Coffee, Krispy Kreme, at saka Starbucks. sa Starbucks. So, mahilig kami actually ako mas mahilig sa coffee. Pero si Papa, mahilig din siya. Kaya, dito natin malalaman ngayon kung sino ang talagang magaling kumilatis sa pagtikim ng coffee. Sobrang hilig ko. Napalaki yung binili ko. So, unahin na natin ako. Una Sige, muna. una ka na. Make sure wala biyanis dapat di na kayo talaga. Wala. So, i-arrange mo yun, di ba? Okay. I think kahit hindi na pala. Hindi ko i-arrange yan eh. Malay mo pa kung ano yung dadamputin ko. Okay guys, so una siya. Hindi naman niya hawakan eh. Tsaka pinalitan na namin yung straw pare-parehas kasi may straw na makapal. Pwede mong tandaan na mga pali mo sa Starbucks, yung straw nun, yung sa ganito. So pinalitan namin para pare-parehas. Okay, so number 1. Yo. Krispy Kreme. Well, hindi mo natin nasabihin kung ano kasi. Okay. Final answer? Yes, Krispy Okay. Kreme. Sige. Tandaan nyo guys, kung may tama na siya, o sa ulo ang tama niya. Iigit mo ba? Starbucks. Final answer? Yes. Okay. That's my favorite, Dunkin' Donuts. Okay, final answer? Isa pa. Isa pa, one more time. Caleb, be quiet. McDonald's. Okay, final answer? Yes. Okay. Boss Coffee. Okay. Final answer? Yes. Okay. Last na to? Oh. Oh, that's my favorite, Dunkin' Donuts. Okay. So, you're done. Sige na, pwede mo Okay. alisin yung ano. Ilan tama ko? 2 points! Anong tama ko? Eto, McDo tsaka Dunkin' Donuts. So, ibig sabihin Dapat ko talaga yung Dapat mali ka pa rito kung hindi ako sa'yo ng final answer. Eh. Okay. Dito, ang sinagot niya rito is Krispy Kreme. Krispy Kreme. Dito, Starbucks. Dito, Boss Coffee. Okay, 2 points. Papa Papa na. turn. So, it's 2-0. Ano to? Sweet to. 5-2 to. Game? Okay. Okay. Dunkin' Donuts. Okay. Uy, tanungin mo naman ako kung final answer. Final answer? Final. Dugas mo. Okay. Ano na? Boss Coffee. Okay, final answer? Yes.
McDonald's. Okay. Final answer? Final answer? Yes. Isa ba? Hindi ko napipipi yung straw. Wait. Okay. Starbucks. Final answer? Yes. Okay. Then last. Eh, syempre, Krispy Kreme na yan. No, Krispy Kreme yan. Oh my God. Final answer. Okay. Sige na. Tapos na? Oh, Oh my God! 3-5! tama ako. 3-5. Ay! 3 yung score niya over 5. 3 out of 5. So, 3 out of 5. Mas mahilig ako guys mag-coffee sa kanya, pero mas talo ko. Dalawa lang nahulaan ko, siya 3. Woo! So, nanalo si husband, talo si wifey. Nagkamali ako dito sa dalawa? Yes, napagpalit mo, ito sabi mo Boss Coffee, ito sabi mo Starbucks. Talaga. So, guys, so sana nag-enjoy kayo sa vlog namin about sa Ice Coffee Taste Test Challenge. So, Pag may gusto pa kayong gawin namin challenge, taste test, kahit na ano, comment lang kayo below. comment down below. And then, Don't forget to subscribe, tsaka hit the notification bell for our future videos para ma-update kayo. Yun lang. okay, see you again on the next vlog. Bye!